Ay, nako, nakadawat na yung taon ko sa mga kong kwarta nga inutang sa mga tao. Sus ka. Paano kung bagong laki ba? Kung nakabira sa ito. Yung nila ka nagbawas. Hanarap kita kwarta. Pinusun ko na. Pinusun ko na. Parang mo. Butong kayo. Action. Bahagia. Kasih semua. Daya, Bart. Daya, Bart. Abong bayan, Bart. Abin, yung bayot niya. Ha? Mas ba rin niyo, ha? Ikaw, nakukiglawan. Kaya, ano,